Yes, ikaw. Ah, yes. Ito.
Ikaw magaling na ba? Tatag na, ipadala na ko lang. Tawag na! Wala na yung uwi nito po. Ito, open. Wala na. Wala na. Tatag na. Tatag na. Naka nililisip ko niya. Teka, mali. Hindi na magdaw. Galing mo. Ano? Wala.
wala. Pamabaril siya. Hindi pala niya. Nilabot kami dyan. Ay, kaya ito eh. Ha? Diba? Diba, buwan mo ba ito, me? Diba mo ba? Ito mo na rin yung pagdating. Hindi na ba nilang ano? Hindi na po sa mga sumama ba na dito? Ikat mo ba ang hayop? Tapos sabi mo nito, ay, pinayot ko siya. Ano yung pagkila? Ay, mag-give
Yung video ng ano, ako. Kanina. Gawa. Oo, napaganda lang ako. Ganun na. Ang walit mo, tatagtugda ko nga. Nung nakakawag ba ko? Hindi kayo mag-drive ako. Ganun na tapos. Ano mo na dito? Puta na, gugulag mo. Pag na. Ganito.
Wow, world champion! Sabi na pagkapos ko kayo na ito. Mas tulong ba na? Ay, di ba ano pa na? Nasabi ko ba? Sa tunay, bread na ko. Read the row. Marka din siya. Mga ka? Grade 4. Ay, video ko, mapalang siya Sulat ka kawan. yung dapat sinigaw na video. Yun, ibubulo ko yung pagkakamo. Yung mga paglagaw ko ba yung mga video? Okay na ako Ay, bago. Mabakan mo na yung bako niyo. Ako mo naman nila corporate. Ano hindi na patulong? Bakit ka ba na hindi ka na ganun? Eh, mabakal. Mabakal sa puro sa trilyon. Wala ka na. Okay sa ko. Ah, nilagsan na. Wala. Pero
Oo, pinaramang kasi Ikaw nga, sa iya mo, bumukol na para may katao. Wala yan ako dito tao. Pagpagsunod mo na ba ang mga tao? Oo, bumukol mo ito, restaurant. Nakulong ko, hindi na pala kayo ni Jero Tribo. Haling nga, hindi na ako kahit na.
Hindi ko maayos ka. Para bato na. Hindi ano, 20 million. Bayad mo sa nakaan. Wala itong mga litleng. Grabe na nga, pasalawin ako nga litleng. Wala na yun.
ako nagpunta yung gusto mo, tapos na lang ito. Ayan. Toto. Baba yun, nakita ko nga nyo. Ako gusto ka na ayos daw ka sa... Ayun nga, naisip ko. Oh, tinay ko din mo, makasila ko. Baba ko sa ito. Kaya mo din matangkal, bubuha ka mo. Ay, di ka nga. Wala pa ito. Baba ka na. Kaya mo naman. Boy.
Wala na babaluga. Yan! Ang vlog ka na sa ito, yaya. Okay, so ako may kung ano, sukat ni Kuya mo. Sukat, may kung akad niya. Ayun, pa rin ang kahit ko. Mura, di ko pala. Sabi mo, di ba may mo pala nito? Oo, yeah. Iya, sudah, eh. Nakag mo, kakaraw sa lalaki. Pag-ayo po yan, wala ka na-spirit nyo. Ano siya mo? Ano siya mo? Hindi na mo niya ng balik ko kumain. Hindi na nago. Ano na? Tumula na rin sa ako. Ano? Paano pa talaga? Ngayon, wag ka lang ka-enjoy, tapos pag di ka enjoy tapos sobrang lang. Nagkibat na! 18 minutes na gulay! May ba ako sa video pa? Oo! May ako matagal video pa. Kung daw mo na lahat, ano mo, Lalaki nga lang mga lalaki. Kajok, diba? Kajok. Sabi ko, sinamuna nga ayib ka. Ano pa nga ikaw? Bata ako ka. Balik-balik, hindi mo yun lang. ocean.
So, pwede na. Kasi kung Ate! Sa court. Oo. Ah, gusto sa mitad, may sabay na. Kabayo talaga nga eh. Ay, nagyaro ko kayo. Kami kabuhan na. Kasama niya naman. Ay, dugtog ang sirpada ko. Pero, yung rate, Bako, hindi mo nagmumabako. 319. wala na ako. Ano daw ako dumamagi yan? Nabalyo ko mag-agi-ikot. Hindi, magpilag ako sa baliyon, baliwan. Hindi ka bilid. Doon kasi kamali boy mag-agi. Ay, Kamali boy. Ay, baka doon na. Correct nga, para maduro-diretso ka. 1 minute. Eh man ito, takro pa naman na yun ka. Sadya kita nga, yung train dito. Ay, ano ba ako sa bago? Maduro-diretso ka nga yun ka. Pero ka lugunet ka bakla-bakla na yun. Mataragal ako kung masayag ka. Kasi mais na lang. 11 years old, got it talking. It's not the white people alone. Ulit na ba ito? Ulit na. Yung alam ko,
Napasagot na. Ano, magkano ba ito? Bulaga. Balik ka kan. Sana? So, si Vicky Mana mga soundtrack naman, oh. Swaps ako. Doon lang, soundtrack ka na. Oh, soundtrack ko. Yun, oh. Soundtrack. Ito ka namin. Ano, Amin?
Si kuya mo man ay, kapuro ko yung mga
Ano dito? Ano? Sabi ko, lapay ko, kanina ka mo. Yo, sabi niya, siguro mo yung isang pala sa pa. Tapos niya kami nila, sorry ka. Pero man sa ang camera kay ko. Yung mga aso-aso. But ikakagay kamay balik ang bagaw din sa sa More people to Hello, it's Kamir. Hello, it's Kamir. Kami nakawat. Ano? Sino ng kandat iyo? Ano pangalan? Di ko ulit pangalan. Ano na, discount ka lang na. Mayaman ka na. Siyempre, siguro, Yun yung magkakayin picture.
Lamig. Lamig. Lamig sa Dos. Alas 4. Diba alas 4? Lamig. Oo. Dali na. Hindi na tamawara masarap. Sige mo talaga makakama. Pagtuloy mo, ano, iba ka. Ang tanga yun, ang tanga na iba ka. Pagka kami pala, ang ay, kung nalagay kong link, ayan. Ay, may titi. Realistic. Ay! Tama.
Pagpulit na nga yung tapos yung na nga yung Papa, marinig din. Hindi ko dati at hindi sa konspirata. What is kami nasa likod ko. Ay, kung ba tindra kung ay. Ayun, naman ayun. Dila ko noon. Nasa likod na ako.
na sa Google. Parrot. Pwede yan ang bukas o. Pero tugtog. Ito magano sa Samsung. Ay! Dahil mo gano'n ko yung bukas o. Dari ko. Dahil mo gano'n yung bukas. Diba, sabi mo yung kayo mo may out yan. Ay, mo, ito na ikaw. Anak, ako na daw pumunta ko. Patingin sa karo saan? Ganun, try na diyan. Yung ginawa kong karo? Alin? Ano yan? Pwede yan pumasok kahit sino, walang ano yan, permission. Jesus, nakatali ka nga sa ibang kuro eh. Ayan, limit ka. Limit kita. Ako nga. Madami. Anong pangalan mo sa account ngayon? Ron, dito sa live chat, anong pangalan mo? Oo. Anong pangalan mo doon?
Wait lang. Wait lang. Nagugulan ako sa iyo. Di ba sabi mo doon, kaya mo lang naman sinabi na mayroong account yung ID. Kasi natakot ka. Bukod ngayon, meron palang account yun. Wala. Sure ka? Pag yun na-open ko, gagawin ko ng pakad yun. Pag yun na-open ko, may account yun. Kapag yung ID na yun na-open ko, kapag talaga yun na-open ko, hindi tapos na ano, meron ka ng account yun, iwan mo. Ano to? Ano to? Super fair ban? White bat, tapos nakalagay na design. Tapos walang white, may OA. Overnight up. Ali, nga pala, ba't mo kalimutan mo? Di ba may, ano dito? Dito sa ako. Di ba meron kang ano dyan, bro? Dito sa ako mo? Oo. Yung plastic ba yan? Talaga, gumamit ko talaga yung ID. Sabi ko sa'yo, gumamit ka ng pangalan ka. Palang member ko, kaso lumakas. Hello, Rob.
Bigla kita ng ano. Ano gusto mo? Dahil member or ano, division? Division? Okay na. Sa ano ka na? Tingnan mo. Nasa division ka na ng group. Sabay hope ng group. Makikita ko lang pangalan yun. Ano pa kaya yung anak ko dito? Yung miss na kaya anak ko kaya sa dito nito. Meron siyang ano. Sabi mo talaga, account mo, nalaman ko, meron. Maganda ka na, ha? Kahit pabali. Ayun pala yung ano nyo. Pakya pa rin sa pagkakulang natin. O iba na. Oo nga eh. Saka pumaya. Makabali ka. Oo, ulo. Ano? Ano? Ano ba? Hindi ka dapat. Yan sa'yo, dalawa. Dalawa nga. Yan sa'yo. Oo. Ito ba nila? Pero, ayun ali. Ano naman? Ano naman? Tapos, tapos na. Ay! Ano, may? Okay, Tapos na. may teka Kaya? Ito, Nine K. ito. 9 day.
90 sa agad. Broken side. Ako naman. Ali, 200. Tapos yung isa, makuha. Makuha ko na kung unang pinulungan, na point ha. Tapos ikakuha ko naman yung iba. Ha? kahit na. Para unang bayaran. Ha? Ano nga? 190? Oo. 9 times 4, 36. 360. 360. Ano ko po ka? Wala bang ano? Bukas na sana? SSG, Ha? ano ito? Ako muna makuha muna ako kwenta. Sunod ikakuha ko Ito muna. dito, may ano dito. Eh, naman. Oo. Hindi dito sa taas. Oo, gaya na. Hindi, andyan na sila eh. Tara dito. Dalawa to. Apply ko ito. Sila pa sila. Pero dito to, dito. Ano na? Meron kayo sa taas. Nahuli ka na eh. Ha? Kala? Nagulat ako. Nagulat ako. Kala ko na din kung nagluto ka sa loob. Kasi yung isa, biglang tumugtog sa pilit ko. Grabe. Ah, ulit. Ikaw, kanino ka? Ano? Hindi ka rin nagugulat. Ha? Paano mo? Paano mo tingnan? Ali, Ali, ikaw na muna ng ano, ma, sige na, sige na. Pag-ano kami, tinawag ka lang sa iyo. Hindi na ako, tinawag ka lang sa iyo. Hindi ka lang naman tinawag eh. Hindi ka lang tinawag para marinig kita ng maayos. Kaya naman, kaya ako tinawag ka. Pagkabili, ang hindi,
na pinigil ko yung papa. Kaya ako kaya pala yung sarili ko maglaro. Sila lang lalaro. Kaya pala bisa kaya pala yung sarili ko maglaro nila. Pero ako kaya pa rin. Meron ito. Meron pa rin, nag-iisa yan. Balik ako ulit, balik ako. Meron pa rin kabila. Okay. Ayun. Dapat alam mo na, di ba? Alam mo na. Yung isa mayroon pa rin sa kabila niya. Tapos na! Yung kuya niyo, na. Ayun, patay na, patay na, patay na. Dalawa ko yung kasama yung dalawa. Meron pang gilid dyan, pangyarap ko yan. Yan, meron. Meron din sa nilito. Meron pa din sa akin, dito eh. Tama ba? Hindi, nakita ko sila yung show ng kapit mo. Kaya, andyan lang ang dito. Sabi na, kami sakal dito sa may gold. Sa may gold, sa gilid. Ayan, ayan. Oo. Pababa na siya. Ikutan mo na siya. Yan, ikutan mo na siya. Kaya mo yan, iwan mo rin yan. Ang nakakaman yan. Sige, sa kabila ka. Andyan siya. Bago nag-resakan mo yan sa gilid. Yan, andyan siya. Sabi ko din, andyan siya. Dalawa pa yan. Asya mo na kaya? Ayun siya. Walang tumama. Hello.
na. Ayun. Yan, sabi mo ba? Yan, yan. Yan, bago ako para ko. Kumbaga yung turo. Ayun. Sila 4 minutes pa. Bibigyan niya kita bawal na pala. Bawal nga pala, pwede na mag-ano ka na lang, magkakas. Ay magbuko ka na lang, buko fish. Buko fish ka na lang. Wala, iba yan naman nasa ano mo. Ulit-ulit. Ulit-ulit. Tingnan mo. Iyak ito ang puta. Wait lang, ano ang sabi mo? Kasalanan ako kung bakit ano? Bakit? Bakit? Bakit yun ako? Kasalanan mo na naman eh. Sa kunwari eh. Ay,
Galing-galing, ang dami kalaban din. Galing-galing, ang dami kalaban. Bago, ito sila katabi ko. Dalawa yan eh. Meron pa isa. Meron pa isa hiling mo, hindi yan sa kabila. Kabila! Kabila pa kabila. Bago, matulog ako sa may part mo, iwan mo yung baril pag lapit ko din sa kabila. Kung na meron din pala itong nakatago. Hawak ko yung palakol. Yun lang ako sa kabila. Papunta ako dito sa kabila, di ba? Diyan ako na rin, nandiyan ka, nandiyan lang ako. Pagpasok ko ng ganyan siya. Bakit na? Nalubo ko ng restaurant. Pinagpapatayin. Pinawad ko. Kaya bilis mo na napatayin. Kasi bawas sa amin. Ano gagawa ko pa? Ano magagawa ko? Takyan, magkalapit ang kaming dalawa. Nagkagulatan niya ang kaming dalawa eh. Parang hindi yung labaw na ka. No, ikaw naman, kinis na kinis na. Siguro ang tayo nyo, siguro pag naglalaro, siyempre, sabi mo sa kandak eh, ano sabi mo? Hindi, ano sabi mo sa akin dati? Hindi, ano sabi mo sa akin dati? Ikaw lang gusto mo makalaro. Ako lang gusto ka dapat, tapos gumawa ng ako para maghanap ng ibang kaya. Ano yun? Ano yun? Paano nabigyan mo? Diba? Yun yung sinasabi ko sa'yo. Hindi lahat ng sinasabi kaya gawin. Kuya pala. Ay, yun yung favorite mo sa kero. Dati, kung wala ka pang skin. Are. Binibili ba yun? Anong ginamit? Ayun, sabay supply. Sige na, maglulog yan. Ibong pa ka? Supply mo na. Wala. Sige
Hindi daw yung pinapalik. Sige lang, si, para di ka pa naging puslit. Kita ka na rin. Kaya na rin ito, kita ka na doon. Kasi ka pa din. Ibang ka eh. Kung nakita ka na, kasi ka pa rin. Ha? Ayan, tatlo lang kami. Ano? Ano? Bakit? Ano ang meron ko? Walang isang sa gabi. Oo nga, may alas 3 na yun, di ba? Anong ginawa mo? Ano ang ginawa mo? Saan galing? Siguro binigyan ka ng ano dyan. Yung sinasabi mo sa akin. Naglakan mo bro. Wow, wala! Okay, yan yung gusto ko. Ano ito mo eh? Wala, nai-enjoy ako, patayan agad eh. Nai-enjoy nga ako, patayan. Ha? Oo. Huwag mo magana mo sa akin, nagsama na ako dati na ako. Deliver na rin. Ayun, deliver tayo pa ba? Ito na. Okay, thanks. So, fair na to. Hindi ko na nag-iisip. Nag-uugol pa. Gilakan? Gilakan? Ano mo sabi ganun? Virgo, wala akong shot ka ng dalaga. Ano ka? Kita mo itong hawak ko. O, babarilin ko sa'yo. O, ayun yung isa. Ito yung isa. Look. Itong ganun na shotgun yun eh. Oo. Shotgun nga yun. Hindi ko yun. O, balik ko mong may lalaban. Ay, kaya. Yun ang ano. Look. Ito nga.
shotgun. Shotgun ka. Ang bobo mo naman pag ano, mag-ano ng gunshot. Hindi mo yung, sige, example lang kita, shotgun ha. Ito shotgun kung gagamitin ko. Oo, di ba? Tulog ng shotgun, ganito yung tulog. Hindi mo tanggalin. Next, okay. Ang kapal eh. O yung tulog ng shotgun, tulog ng ano. Sino mo? Kabisado kasi yung tulog. Kabisado kasi yung tulog. Kabisado ko lang yung tulog. Ano mo ako? Kabisado ko lang yung tulog eh. Marigit na kabisado ko yung tulog. Wala ko, pinapatawa mo. Oo. Sabi na totoo. Oh. Ako na naman. Ako na naman. Why? Okay? Gusto na ako, dito pa lang eh. Ay, gawin ito. Dito tayo. I-rush natin ito. Ito na lang. Ayun na. Mamaya di ako maabot. Ay, nalulot mo ako mata. Kaya nalit muli ah. Ayun, nalulot mo. Ay, nakita lang siya. Kaya nalit muli. Nakita lang sa akin. Ayun. Parang sa akin yung next. Kaya mo, pagkakas na ako para sa'yo, nakakawa ka naman. Diba? Yung mga kalaban, dito. Bye. May marami. Katingin. Ito, dito. Waterworks. Ang ilan muli? Ang ina mo kasi, Lee. Dinignan ko pa yung right mo. Bakit ka? Bakit ka malala? Gulat ako na, no?
Yan ang nagulat ako, binita ko po yung mic ko. Action na talaga. Action ka bali. Okay, kung pasawa na yun, yung tawag yan, nagulat na ako. Siguro may parang action ka ba? Bullshit ka talaga. Yun yun, patay ko na yun eh. Nagulat pa ako doon. Pero kung action ka ba kasi, patay ko na yun eh. Ang pinag-iyan. Wow, ikaw nagdadrive. Okay na mo, last tama mo. Sumigot ka na naman ng takol ah. Hindi tayo nakalit sa isa eh. Hindi sala yung isa. May isa ko rin ano. Ano mo? Ako! Pero pa eh. Bago! Bakit yun? Ito. Ay, ito na yun. Yung visa call, napatay na ba yung visa call? Ang bobo naman ng visa call na yun. Kailangan hindi ka bobo. Hindi ka lang ang ganda mo ako. Bango na eh. Kaya mo lang siya sabi ako maganda. Ano mo naman lang yung puti mo to? Sa'yo, oo. Pakita mo, kaya yung pala ito. Oo, nakita. Oo. Yung doon, hanapin mo kung may tinanggal ako doon. Assuming ka. Assuming ka, pwede kinlag din lang sa akin. Nag-a-assume ka nga ano. Kamapansin ako sa'yo. Tapos wala ba, nagkakapansin mo ako sa'yo. Kasi alam kong gusto mo kapag ng bahay.
Walo. Oo, ayun pa rin po. Nabubuang na kayo. Hindi ito. Ano na ba po? Ano yung pang ina? Walo. Ano ba ba po? Ano wala ko po? Grabe talaga pag shooter, no? Yung kapila, dito ko lang connect ko sa ano. Nabubuhay yung gago ko pag hindi naman bagay. Ventilated eh. Ano na yung ito? Relax ka lang. Siyempre, ako natin. Kapag si Reyna yung gumalaw, wala na makakaligtas. Kahit ikaw. Wala. Sabi ko, ganda mo. Sabi ko, ganda mo sa iba. Bibili ka naman. Pwede pinupuhin ka naman. Bibili ka naman. Hindi naman na rin ito. Hindi na ako. Wala sa buhay niya, basta ako pag ako. Sino ba nagpapicture na rin? Hindi pala na. Oo. Pakina, wala akong sakyan eh. Kamilag ko Wala karin ko. Ito pera. Sabi ko lang po, medya. Ito. Ate,
no? Lalo, ako lang sakyan. Nabubobo na ako, natakarot na ako sa'yo. Telepon ka? Kamusta ka? Utang mo niya ako. Ayun. Ha? Bakit sila? Ako? Kaya nga, nagsisilip ka. Ang bali mo, Ito lang nga ba? basta nung gusto mo ako, sumagot ka. Ang sakyan, tapos nasabugan ako dito. Ang ina mo. Pinapakuha mo to play eh. Pero yung hindi ko wala. Nagkagalan ako na nagsisilip ako at tapos nilagyan ko yung nilagyan ako. Tapos yung ano pa ano pa. Pero ano rin dito na wala. Tapos ko rin ako. Yung bahat. Sabi ko, siyempre yung mga video, ano sa part. Yung Oh. Bakit? Ano ko kung matutunalo? Play safe na ako. Wait lang. Wait lang, alisin mo na ng bag. Wait lang ako, wait lang. Ayun na, game. Ano yun? Okay. Dalawa? Isang panalo? Ang mga ayok. Kaya, kahit lang yung bot sa MX, pati dito, wait lang talaga.
Oo. Oo. Ano? Ito, maganda ito. Ito, maganda yun. Isa. Oh. Laki pala. Ginawa. Yo. Ang ina, wala na pala SMG. Wala pala SMG. Wala. Pero ano, wala. Ano ito meron? Wala ito, ganito. Diba? Ako, tas dito sa wala. Basic muna. Yung po, kinalakot pa. Susunod! Di ba naman ito? Wala ko po yung Oy! Ano yung pagkita ko? Nakaharapan ka siya, di ba? Di ba nakaharapan ka siya, eh? Pagkakita niya ako doon. Oo, kung nakita ako doon, nakaharapan ko siya. Nakatago ako. Kailangan yung SMG, naubusan pa ng bahay lang. Kaya ko sana yun, hindi ako naubusan ng ano yung SMG, pangkalag sana ako.
Game, game, game! Kailangan ko mag-burger. Alin dyan? Eto, kung saan kung saan naka, parang ikaw lang yan. Hindi na naman yung Ayun ko yung papa, nasa isip. Anong oras na ba? Anong oras na ba? Anong oras na ba? Hindi ka naman yung kabila ah. Kalapad na. Pakiho ng baril. Ganda na. Ang yung mukha mo gago. Ano rin ito? Ano? Manggo. Nakakabaw yan, ang lalaki. Ano siya? Ayun. Ayun, nakita mo. Ayun siya. Ito. Dati mo na yun lang. Sige na, ako na bahala sa ano. Bahala sa ano. Sige, tangin ay pa tayo. Dito kami pa yun. Ang ina gagawin ko, ngayon, kung ano kung bakit. Hindi, okay, ano, bakit?
Ito na, may kalaban na. Naulo ko. Nandiyan, Ali. Yan, ako. Balance ka? Ano ko, balance yan, balance? Hindi ko bumogo na talaga yung balance kahit kailan. Bumogo nyo. Balance. Bumogo. Amay na. Mga practice yung balance mo rin, hindi ko bumogo nyo. Balance ka. Balance ka. Balance ka. Balance ka nga. Balance ka nga. Kaya tinatanong kita kung balance ka. Huli mo itong pag-ing niya. Ang ka. Binuhay kita eh. Binuhay kita eh. Binuhay kita. Binuhay lang pala eh. Binuhay kita eh. Hindi matigamit mo kung sa iyo yung anak ko. Lang! Para pag nakaliyan ng gulo. Bakit babae ko? Gulo-gulo. Wait lang mo na. Anong gamit? Kapalit ako ng ano. 4A1. Alis na yan! Tekay. Bakit talagang babae? Ano ba yan? Natulog ka si Lulukan! Sir, Ay, nabihanap. Sabi ko alis yan. Hindi ko makukulit pa dyan. ano ka? Bobombayin ko to. Tangina mo. Ayaw mo ba? Dali. Wala. Yan. Ay, di mo sila daw. Ayun na like this. Hindi na alis. Alis kasi dyan. Hindi nilulot ako. Gusto naman na ito. Ito nga ba? Ayan na. May kalaban na. Makin na. Ayan, nakabit mo ako. Ano? Ano rin? Ay, mga ito. May doon na rin.
Nagbatin ko na lang. Ha? Okay na ba? Ako, ito, wow, pinyan ako. Long! Kapinsa po. Wait! Ito nga yan. Ako yung ano ba? Ano ba? Sige mo. Ano mo po nung mabubuo? Sige na rin. So, ano, i-super Sabihin mo, magka-type ka na. Ayun. Wow. Wala, hindi ako nakano eh. Pangit yung SMG ko. Bumay po, ano ba? Pangit yung SMG ko. Hindi ka man ay mga igagdan mo sinauna. Hindi kayo palang I will. I drive you. I will commit. May gasoline station eh. Gasoline station. Wala pala ako. Ay, may nagagawin natin, no? Wala pang nagagawin. Kanina, nga. Ano ba ako dyan? Wala ka dyan, sige sila. Wala ka ba? Ayun natin. Ayun natin. Dito sa sandra niya. Ayun, naka-OBS yun. Ayun na yan. Naka-silence pa yan. Kaya nga. Utang inatibay ang hayop. Yan yun. May sniper siya dito. Ano ako tutulong ng ano? Wala, may sniper siya dyan. Punta tayo dyan. Dito ata. Oo nga, dito ayun, may sigal. Oo nga, ayun. Dito meron. Butasin mo nga yung sigal niya ni. Ito, butasin mo. Yung gulong. Wala na ako. Bagas na? Oh.
Babae ba yun? Daming Ulat siya eh, no? Siyempre, laki-laki na siya. Hindi. Hindi ba tayo pwesto ni hindi tayo? Tuloy mo yung sakyan. Tuloy mo na. Gawin ba lapit dito? Pabalian ka nga kita dito. Hindi ka lapit dito. Eh, dito meron. 29 points. Lalo ka sa pool. Ito na, gabing ko yan. Ito na. Babardagulan na ni. Ito na. Dito na, dali. Kayo pa, kailangan ka na dito. Okay. Pinabalik ko na nakadong. Kaya ako bilit ako. Kaya ako doon. Papalik. Hindi mo gano'n, oh. Yan siya, diba? Wow. Wala, guys. Wala mo dala. Kami ba gamit sa lugar? Ang huli, ibig sabihin, oo. Huli nga, yung oo. Huli. Ang mga huli. Ay,
Ano? Wala din ano. Ano? Ang ina, wala akong bahala. Wala akong bahala. Ano? Wala akong kumana na ako. Hindi na ako. Ano? Wala akong. Sa train. Paano mo ito? Wait lang, wait lang. Balik mo din, balik mo din. Kaya tayo, dali. Oh, eh, puta ina, sabog. Loko. Wag na. Eh, ano, kanina na. Tingnan mo, antayin mo lang, antayin mo. Ang laban. Dito ako, dito sa bahay. Bahay, pati ang bahay. Buenos daw. Dalawang damit na active yung akin. Bawi tayo dito. Pumulot siya kasi agad. Pumulot eh. Ano mo? Ali. Pumulot ka kasi ng baril. Diba kasi namumulot ng baril eh. Ito kasi sinarap sa puso tayo nila. Saan mo bro? Alam mo,
Nawala ka sa baba. Ito na, ito, ito na. Kaya nang meron ka din siya. Biglang ka muna. Biglang ko ay Oo. save your life na naman. Ako lang, ako ba yung oo, di ba? Wala kang masarap eh. Di ba? Walang gawin. Dapat kailangan. Ano yun? Hindi natin mo nakalaman. At sa kanta mo eh. Ay, di ba sniper oh? Sniper oh. Sniper. Yan ito ang sinigilin ko. May sinigilin yan? Pinulit ito. Bakit dito niyo ulit? Sa akin. Ito na. Ah, hindi ko expect ito. Sniper ka, bali. Hindi naman yung sniper. Ako din naman yung sniper. Bali, ako naman yung sniper.
No. Hindi na ba na mobile? Maganda na pinag-pinag uli. Dito ka sakit. Ganyan lalim mo. Ani. Ani. Ito mo nga sabihin ito. Ito mo uli. Alin, ako, tangin na mo. Ay. Magkisipan ka ng kalon, gago. Oo. Bakit talaga sila?
Sabi ka, buwi ka dito. Pare. Ayun na. Biro ka lang. Sumunod tayo din. Isa ka. Dalawa. Bala ko. Bala ko. Ayun. Baba. Baba.
Ito, tanang tumatakbo. Lamado, binabalik niya rin ako. Ati, magano ka ha? Ako na lusod. Sakay, sakay, sakay. Sige lang. Sige na. Ayun, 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 ayun. Mga kapila. Kinapuli ko, kinapuli ko, kinapuli ko. Kinapuli ko, pinisa. Ano yung isa pang ito ko na makailan ka.
ka, bubo. Yan. Agad. Yan, yan. Ay lang, 11 minutes naman ako. Ay, tayo. Oo, wala. Wala, yung akin na nakakal, yung kakakala. Yung kakakala. Ano kaya nga po yung ito? At tawag yun sa'yo. Ulit nga din ako. Ganyan din. Hello? Ay, no. Kita ba? Amo na ito. Nakatindi ko para... Ayun. Wow. Oo. Pinakamalala yung ayun mga din. Yan ba yung sa ulo ko din, may pusa. Ay, dapat red na red siya kasi yung birthday mo. Dapat red na red.
lang sanay na lagi nakaupo. Okay lang mo, hindi ako mag-drive. Oh. Pare mo lang sa'yo, Leo. Nakul tayo ulit. May kulugan dati mo ko lang. Dating gawin yun. Kulugan. At ganyan ako eh. Wow, para sa iyong tingin pa. Mawala ka dun ah. Mawala ka dun ah. Ito, may pinipingin dito. Gamit ko ko. Wait ka, wala akong pangin. Ito mo, wait ka. Ayan, nakapunta na ako. Kahit ganyanin ko pa yan. O, ano? O, ano? Kung hindi mo magawasan, eh, ginawa ko yung sa akin. Facebook ba? Sniper ako ni Tia. Dapat ka wala yung text mo na kuha mo? Ano mo kuha yun? Ano mo nakuha? Ay, kung sakay na. Kumuha ka.
lang. Sandali natin. Bala. Sorry. Sniper ka? Sniper ka? May... Hindi, iba pala. Ito po alam, pinupala kami ng sniper mo. Ito sa akin madami. Hindi pala tayo. Laban isa. Ito pa. Ano, ginawa dyan? Ganyan lagi yung mga sakit dyan. Kahit na kobe mo pa tayo mamaya eh, gamitin mo eh. Wala yung sakit mo yun, yung puro stress niya. Bakit may nang puro stress niya? Ito ka tawag ng stress. Hindi tayo mo, paribig ko ng malayo. Ito. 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 Paribig mo. Tara, di mo na tara. Tatrating mo yan o. Sabi ko, hindi mo ano. O, paano, di ba, yung bullet spread? Ali, nalapit ka na. O, mag-drop ka. Baba mo na lahat ng bandage mo. Alin nyo na lang mamaya. Pag-dito. Okay, ano, hindi ka na lang tara. Ayan. Hindi ko magbusan ito ng talaga. Dito na lang tayo ngayon, may sinalo. Tangi, iba, yung ako. Ano, maglalakad tayo siya, ba?
Ang ina kasi napipindot ko lagi imbis sa X-ray. Dito na tayo. Wala ko, ang bilis lang pupunta ng Manila ko. Kailangan ko na 200 na ano, para mag-sniper. Mga siguro mga dalawang daan siguro na ito yung bagay na ito. Kasi si Moguntan. Waterwork styling. Yun yung ano. Ay, hindi, pwede din pala rin sa inyo. Dahil siya ka. Wala. Palit tayo sila. Palit. Palit mo na dito po isa. Pakita mo, sure ka, mag-ilot tayo dito. Oo, mag-ilot ako. Kailangan ko yung marami mo. Ayan na. Ayan na, dalawa ko. Pakita mo, nabili mo sa kapila. O, isa. Nabili mo isa, ha? Dito sa may harap ko, ha? Dalaw. Ito, may activity yun. Mag-iisip ba? Ako na lang mag-iisip ko. Okay na po. Dalaw, magkakaroon naman. Wala ako bala. Hindi, balik ka doon. Wala ako bala ako. Yellow ako. Yung kung kami, yellow ako. Yellow ako. Hindi. Eh, naman to. Hindi kami naman sa ganyan. Ano, bubumbay kita. Hindi ako makaluhod. Okay na, ulol. Okay. Oo. Oo nga, di ko nga rin.
Sa bahay yata. Ayun, yung mga bago pa lang, umaapoy yung ano pa, umuusok pa yung ano. Ayun na, ito na. Sige. Low na yan, Lee. Low na lahat. Low na. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, sabi mo maganda yun. Ako ang mag-guide sa atin. At limang mo mag-guide pag may gunshot yung ano eh. Panoorin mo ko kung paano kung paano mag-drive ng may bumabaril Ang ina mo, straight ka kasi lagi eh. Gawin mo kasi, medyo side ka kasi para di ako tamaan masyado. Limang ka kasi mag-drive eh. Uy! Natamaan na! Gagawa na ito, nagdadasal. New district. New district. Sa new district po. Bubulong na ako. Ang dami. Sarap na ito. Ayaw mo niyan? May malakas tayong kalaban. Ilan ba lang muli sa ano? Balik ka na dyan, balik ka na dito. Ayaw pa. Hindi na. Go! Corazon. Meron. Down. Opo. Ito, Li, ito. Ali. Oh. Ayan, kunin mo yan. Yan.
pag may red up ako nakita, alam mo. Ako na naman. Kalaban yun. Kalaban yun. Kalaban yun. Kalaban yun. Tangik. Makulit mo kalaban yun. Sabi. Kalaban niya. Promise. Promises. Promises. Hindi ibang klase ng ano, red apple. Ano na bang ibang ano? Red apple yan na variety? Ano yun, Lee? Ano yun, Lee? Ano yun? Dad. Ano ba? Nandun sa may White House, ulit. Ang pinag-islevel ako. Andyan, gusto. Hindi ko ulit. Salimit ko. Hoy, ano na? Yan, Luis. Ito, kalaban na. Tara rin, Russia tayo. Uuwi na kami. Uuwi na kami. Tara, Russia tayo. Tara rin, tara. Ali.
ito na, bumaba na sila. Ayan na, kuya. Ayan, Hindi. ayan. Ito na, bumaba na. Kuya. Down isa. Sige, yan na lang isa. Akitin ko ah. Ito na sa baba. Maralik. Tapakagat. Meron pa, sa likod, sa likod, sa likod. Ayun. Down, bulok. Meron pang kampili ah. May tricks din yan dito. Kanya ako isa. Ayun na. Dalawa. Patay. Asa na rin, pahinga kita. Uy! Ito. Okay. Biglang wala ako ng ano. Okay. Tara. Wala akong paparamdam dyan. Ano meron? Bumaba. Maralik. Isa muna. Sige, isa muna. Ayun na. Ayun o. Itapos ko lang wait lang. Ay, Jackie. Hindi, kayo basi. Pakord ata. Nakala ko yung cellphone mo ito. Yaw sa iyo yata. Nakala ko. Wala, ano yung pa? Ako, balwa. Gulungan mo, gulong. Meron pa isa. Balan. Ito, 85 sa'yo na to. Tara. Ayun o. Ayun na.
mga laban. Go! Kaya sa bilog ng mga ayun. Ilan na kayo school eh? Lee. Lee. Ilan na kayo mo? Eh? Nakala ko palang dalag eh. Sino ba mga yan? Ganda pa, makagago pa. Bali. Gogo. Nakabalik dito. Ay, hindi dito, hindi dito. Ako mag-drive, ako mag-drive. Pinakabalik. Hindi na mahala. Pinakabalik, narinig ko ba ako? Pinakabalik dito. Dito tayo, di ba may kotse dito? Dalawa, may nakabarik ah. Parinig ko kanina, gagawin lakas. Nakabarik, gagawin, lakas mo. Hindi mo narinig. Tara, makita ka? Nakabarik, hindi sa part ko yun eh. Nakabarik dun eh. Nakabarik dun eh. Dito ko siya narinig dito. Ayun, binarinig ko ba siya? Ayun. Lang, thank you na. Wait ka na rin. Pinakita na ako eh. Pinakita na ako eh.
Ano na? Ano na? Ano ba yan? Ano? Sige. Sige. Ito, hindi ko pa isa. Ano pa isa? Sige, ulitaw na. Ulitaw na. Sige. Isa. Dali, andun yung isa sa may tinanggaw ko kanina. Isa na lang, shell yun na lang. Wala na natin. Tinanggaw ko kanina. Wala ko marami na. Wala kita lang kasi tinanggaw ko kanina. Wala kita tinanggaw. Ayun lang, mamaya. Ayun. Ayun. Ba, ako kay BP, sinasabi ko kasi sa'yo. Ako yung assist. Assist. Assist yung madami ko assist. Uy, okay na naman. Oh. Oo. Oo nga. Ali, uwi ka na din. Pagkakul ako agad. Pag-uwi namin. Sige na, babay na. Pakul ako agad ah. Sige na, bye-bye. I love you. I love you. I love you. I love you. Ay na, babay na. Bye-bye. Babay na. God bless you.